Kung ano ba, kasi gusto kong magnegosyo online, di ba? Yung dito lang sa US. Sarap ng suka at saka yung lime. So, do you wanna know how much I earn, guys? Can you do the timer, please? Sinabi ko sa inyo, hindi po yun pagmamayabang. Ang sa akin lang... Good morning, Philippines! Sinong hindi ma-in-love dito? Sinong hindi ma-in-love sa pusa na yan? Tignan nyo, kanina pa yan, guys. Dito ako nakaupo. Kanina pa yan. Kanina, upside down yan siya. Yung ulo na sa baba. Sinong hindi ma-in-love yan? Sobrang baby yan. Sobrang spoiled din. Ang cute-cute. Ang cute na. Ang cute-cute talaga. Sobrang cute talaga. Ulit. Sobrang cute talaga ng baby ni mama. Saka gustong-gusto niya na parang tabunan siya ba. Yun. Gustong-gusto niya yung ganun, guys. Yun. Oh, spoiled. Good morning. Good morning, guys. Pasensya na. Ito pa rin yung suot natin pang tulog. It's almost 12 o'clock. It's not almost, but you know. Yan. Nag-snow kagabi. Ang snow is sobrang konti. And then this morning also, what bumangon? Akala bigyan ng pagkain? Akala ko natutulog ka. Okay. Bumangon ka. Gusto mo ng pagkain. Uuwi si Tami dito mamaya. Mamaya na. Mamaya siya. Guys, ang daming nagsabi sa inyo, guys. Na, hindi man marami. May mga taong, tungkol sa pagpala ng ice. No? Shovel. Ay, kaloka kayo. Kahit, alam ko namang hindi perfection yung ko, iba-iba yung pronunciation ko, ganun. Pero wag niyo seryosohin, guys. Ginoo ko, guys, yung buhay natin is wag niyo seryosohin. Kung ano yung English ninyo, edi wow. So, yun, nag-defrost na siya. Pero nakakaloka itong ibang mag-comment. Alam ko naman, may ibang concern, may ibang pinagtawanan ka, ganun. Pero guys, huwag niyo seryosohin yung mga sinasabi ko. Sasabi pa ni Tami, too bad for you. If you don't like my accent and my pronunciation, too bad. Too bad, naghubad. Diba? Too bad, naghubad. So, yun. And everything, mga ka-everything dyan. Kumusta po yung mga ka-everything natin? Baby! Oh, my baby viewers, how are you? Tikilik-kilik. I tickle you. Can I tickle you? If you're ticklish, smile. Smile dyan. Mahilig ako mag-tickle. Mahilig, I like tickling. Hello, pantay ka sa akin. If you're my viewers, imagine that I tickle. I'm ticklish, guys, okay? And I like I like doing that. You remember? I don't know if you remember. Sa mga matagal na dito sa channel ko, I like doing that to my mother-in-law. She's so ticklish, and I know she is so ticklish. Gustong-gusto kong siya, gitikon ba, sa Bisaya. Ika muna, guys, ha. Oh, na-miss ko yung guys, ba? Yung, anong tawag doon sa Pinas? Nakalimutan ko naman, Magsisig ba? Magsisig ba? Kapag maglubok mo, humay. Maglubok ba? Parang, iwan sa Tagalog. Basta maglubok. Na-miss ko yung ganon. Sobrang galing ko sa mga ganon, Sisig. Sobrang galing ko sa ganon. Yung lubok, mga 4, 5 tao sa isang lubukan. Magaling ako dyan. Pinabutang pa ang tiil sa ibabaw sa nadukdukan pa bitaw yung tiil ng alho. Hubag lagi. Ay, naku. Aywan ko na lang, nadukdukan. Natamaan ko lang yung paa ng alho, yung kahoy, at iniitom. Umitim yung paa. Iwan ko na lang. Mga Bisaya lang yung nakaintindi pala sa mga alho, mga maglubok, magsisig, magtakop, nun. Diba?
Ay, so hintayin natin si Tami ngayon, guys. So, nagluto naman ako kahapon ng bangus. So, yun yung lunch natin. Guys, may naalala ako, guys. May naalala ako na natawa ako sa nasabi ni Tami at sa nasabi ko. Yung binili namin itong bahay, yung pinakauna talaga, 'di ba? I don't know kung matagal na ba kayo talaga sa channel ko. Kasi 'di ba, yung time na yon nagpi-paint kami. And then yung unang gabi namin dito. I don't know kung nakikita ninyo yon sa vlog. Yung unang gabi namin, alam niyo ba, may sinabi ako kay Tami na sobrang nakakatawa, na pati siya natatawa sa sinabi ko. Sabi ko, nagpipint ako, meron kaming ginagawa, ganun. Yan, naisip ko ngayon na nakakatawa yun. Pumunta ako sa bathroom, kanina lang, and then sabi ko, dito yun na. Dito yun na. Dito, hindi sa bathroom, guys. So, dito. Ay, ako nakakatawa. Kasi naalala ko, natawa ako. So, i-share ko sa inyo. Kasi, yung pagkasabi ko, sobrang nakakatawa. Naisip ko, paano ito, binyagan itong balay ba? Sabi ko, naisip ko, binyagan namin itong balay. Pinakaunang gabi namin, so bininyag. Sabi ko, sinabi ko kay Tamihan, let's baptismal this house. Binyagan. Baptismal. So sabi ko, let's baptismal this house. Sabi niya, what? Baptisiman. So, sobrang tawa ko. Pati ako kanina, naisip ko, natawa ako. So, sabi ko, i-share ko nga sa inyo ito. Kasi nakakatawa talaga. Kasi binyagan ba? Binyagan yung balayan eh. Kasi, first night namin dito, binyagan namin. So, paglabas ko, sabi ko kay Tamihan, let's baptismal this house. Natawa ako sa reaction ni Tami, napawat siya. And then, pagkasabi ko na naman second time, let's do baptism. Let's do baptism this house. Sabi, what do you mean by that? Sabi niya, what do you mean by that? Sabi ko, first night, baptismal. Ay, nako. So, yun guys, natawa lang ako guys sa na-share ko sa inyo. So, yun, yung first time namin, we do baptismal. We do baptismal here. Oh my God. So, natawa ako talagang. Hindi ko yun makakalimutan ba. Hindi naalala ko lang tuloy, naalala ko yung pagpasok ko dun sa bedroom. Pupunta ako sa CR. Pagtingin ko dito yun. Ay, nako ka talaga. Wala pa yung kama, guys. Alam nyo na ibig sabihin. But anyway, meron nakitang pusa dito sa labas kanina. So, binigyan ko siya ng pagkain. Pagkain. Kita ninyo yan. Kasi, dito kasi siya kanina dyan. Dito siya kanina. And then, dahil too late na talaga. Lumabas ako guys. Tumakbo. Kawawa naman. Sana babalik yun. Kasi binigyan ko ng pagkain. Sana hindi squirrel yung kakain doon. Diba kawawa guys, makikita mo talagang gutom. At saka yung pusa na yun, yung pag-transfer talaga namin dito na siya, marami na siyang anak. Hindi pa rin siya namamatay guys, nakasurvive pa rin siya ng ilang taon. Pero yung mga anak niya, hindi nagtagal kasi kinakain ng ibon, na malaking ibon, kinakain. So yung ina lang yung nakasurvive. And then andito pa rin siya, buhay pa rin. And then, so palagi ko siyang makikita doon. And then every time na maglagay ako ng pagkain doon, lalabasin ko siya at tatakbo, and then hindi na siya babalik, and then babalik na. So, sayang naman maglagay ako ng pagkain palagi everyday doon. Kasi si Liam andun palagi. Yung pusa ng as, kapitbahay namin yung puti. Then, yung mga ibon at saka squirrel, masanay ba? Or yung groundhog, yun yung inano ko. Paminsan ba, masarap mag-joke. Kasi sobrang seryoso, makakamatay. So, yun kayo, yung mga seryoso dyan, tawa lang kayo ng tawa yung walang dahilan. Okay? Tawa kayo ng walang dahilan man lang ba? Kayo lang sa bahay. Huwag na kayong magpakita sa ibang tao. Baka sabihin, oy, nabuang naman yung bayan na. Ba? Nasabihin nila, oy, naluka-luka naman ito, nabubuang na ba? So, ang gagawin ninyo po, tatawa kayo sa bathroom, ganun. Ganon. Marilis yung and then matawa kayo. Yung ganon kayo, and then matatawa kayo sa sarili. Bakit yung ginagawa? So, the next tawa is totoong tawa na hindi naluka-luka. But anyway, kain po tayo ng lato. Ganon, lato guys. Kailan ba ito ma-expired? Nag-asin-asin agad siya sa kaparat. So, kailan ba ito? Ma-expiration ba ito? 21, hala. Ay, December pa pala ito. December pa. So, ngayon,
Kainin natin, guys. Hey, guys, meron pala akong katanungan sa inyo. Meron bang mga ano dyan? Meron bang mga Pilipino na nahirapan ng mag-order online ng mga Filipino food? Let me know, guys. Let me know, may mga Pinoy ba dyan? Dito sa US lang, ha? Nahihirapang bumili ng mga Filipino food. Like itong mga lato. Sabihin nyo sa akin, guys, ha? Kung meron man sa comment yung mga Pinoy dyan na naandito sa US. Let me know. Galit na ako. Let me know, guys. Kasi I will try to do binta-binta online. No? Let's see, guys. Kung magnegosyo ba, bagong negosyo. Kung ano ba. Kasi gusto kong magnegosyo online, di ba? Yung dito lang sa US. Walag na sa labas kasi mas mahal na yung shipping. Naka-shipping. Shipping. Pagtatawa na naman tayo. Sige, bahala kayo. Tawa lang kayo dyan. Yung meron bang mga tao dyan na interesado, yung mga Filipino food, mga ganon. Well, hindi lang frozen kasi alam nyo naman kapag frozen, di ba? Mahal yung kasi may lagyan pa ng mga ice thing, ganon. Pag-isip-isip ko na, paano kanya magnegosyo ako online? Yung mga pagkaing Pinoy na hindi naman lahat kasi, ginoo ko. Mga simpleng lang ng mga pagkaing Pinoy na namimiss natin. Like lato. Let me know, guys. Maghanap tayo ng paraan. So, gustong-gusto ko yung mag-business ba. And then, magpatulong na lang ako sa kay Tami. Gusto kong ganun. So, guys, comment. Kung walang comment, that means walang interesado. Hi guys, kain na guys. Sige guys, mukbang tayo ha. Mukbang tayo ha. Yun, kamay guys. Ginoo kung ano butaw, hindi ta magkamay Murag na alang sa daplin dagat. Sarap ng suka at saka yung lime. At onion. It's so good. The sea grapes. Ang sarap ng the bangus is so good. Everything's good. Ang bahay amoy peppermint. As in, sinacharge ko lang itong flippy fish kasi lobat na pala. Ang sihab gustong laruin. Look. Naghihintay. So, yung bahay is amoy, lagi talaga siya, guys. Maganda siya, guys, as in, no joke. Nag-defrost ako for Tami. Pagkain para kay Tamimoy.
Itong lamb, ito siya guys, lamb shank with roasted garlic sauce. Open the pouch and place the product into the provided black tray or another microwave safe container. Discard the plastic pack. Madali lang pala. Dapat pala dili siya, hindi siya frozen. Dapat pala i-defrost bago, bahala na siya. Pala siya, akala ko, ito yun siya. So, ito siya. So, pala siya, kailangan pala siyang ikunin sa plastic. Yun yung plastic niya, oh. Buti na lang, it's sobrang easy siya ilabas sa plastic. Be a good girl. You're a good girl. Your mama's a good girl. Just get down. Get down, love. Get down, the baby ni mama. Come on. I love you. I love you, Shush. I love you, no. He's here, guys. So, how's the snow over there? Is that all the thing? I think everything clean up. So how many times you guys get down? I said get down. How many times you did things? 7. 7 times? Put the tax separate. That one's junk. okay? Put the tax together. This one's junk. Okay, put the junk together. He just came home. He just came home, guys. And John Hancock, is that yours? This is yours, but it looks like to be junk. Why? Doesn't lower your rates. Huh? This is tax. Mom tax. Mom tax. Wells Fargo. What is Morgan that? Stanley, so keep that with important stuff. This is junk. What is that, hon? Because they changed the insurance I picked. This is not the insurance I picked. I told you and you didn't call. You said No, because we have a car, la la la. Why do you put the Subaru? This is tax. Why you put the Subaru over there? Because it's the insurance they're trying to sell, I gotta see. This is an optional bill, but it's paid. This is TD, keep that here. I know, Rox. This is junk. Where is my Google thing? Regions, this is tax. It's my Google. I got my Google tax, guys, from last year. So I wanna know how much total I earn. And this is junk. So I gotta deal with these. 50,000? No. Tommy shock. Tommy shock. You wish. Where is the rest money? No, look. I said do as you wish. At least I get that, right? Yeah. So, do you wanna know how much I earn, guys? Can you do the timer, please? Maliit siya compare sa iba, pero ay hindi ko ma-imagine na ganito. Ganito kalaki. Noon, naalala ko noon yung tax ko. Yung, di ba makikita mo buong taon. Ang naalala ko talaga noon is ang pinakauna ko is 8. Ang pinakauna ko talaga is 8,000. Yung pinakauna kong tax na natanggap sa Google. So, ngayon naman is, mamaya ako nasabihin para naman para manood kayo sa vlog joke. Joke lang, guys. So, yun yung naalala ko talaga, yung pinakauna kong importanteng, yung pinakauna, di ba yung Google, di ba yung tax? Ang kasi sa tax dito, above 600, kailangan ka na mag-file ng tax. Pero dahil yung YouTube ko is, naging okay siya, ang pinakauna ko talagang natanggap, ang pinakauna kong filing is 8,000. And then hanggang every year, nag-start ako ng filing is 2017. Kasi nag-start ako ng vlog ko, yung parang start na talaga, it was end of November 2015. So, maliit pa yun kasi maliit pa yung talaga. And then, yung
Next, pinaka 2016, di ba? Continue. And then end of 2016, may natanggap kang tax filing 2017 from 2016. So, na-shock ako, it was 8,000. And then, lumaki. So, it's really nice. Kung 50,000 ito, guys, the year. Si Tami talaga magtatanong. And, yun, nasa bahay lang ako. And then, nag-enjoy ako sa ginagawa ko, di ba? So, i-ano ko lang tong mga tax. So, andito yung mga tax namin. Yun. Dito kasi sa office ko talaga yung mga importanteng gamit. Sa totoo lang guys, hindi ako makapaniwala na naka-earn tayo sa YouTube. Naka-earn. Pero alam nyo guys, di ba kami yung magbabayad kami ng tax, di ba? So, walang kaltas yan guys, yung namin, yung tawag nito. Dito sa US kasi, kailangan kang magbayad ng tax. Pero dahil sa kami is YouTuber, and then nasa bahay ako, may office ako, ganon. And then yun, kung wala kaming ilagay na mga ganon, yung mga tax receipt, ganon, magbabayad kami monthly. So, yun. So, hopefully, kapag lalaki yung lalaki yung amount mo, and then wala kang na-save, kailangan mong mag-save ng pera para ibayad mo yearly. Kasi kailangan kang magbayad ka ng tax, diba? Ipa-file mo yan, and then magbabayad ka. Ako, so far, hindi pa ako nagbabayad. Last year, hindi ako nagbabayad kasi mas nakatanggap kami ni Tami ng refund, kaming dalawa ni Tami. Kasi yung sa akin, ang pina-file ko kasi is pina-file ko yung part sa bahay. Yun guys. Kasi dito tayo sa bahay diba? Sa bahay tayo nag-vlog, meron tayong office. So, ang gastusan sa bahay, yung like internet, yung mga bill, may mga percent niyan. Sa bahay, mortgage, ganon. Yung part, mga I think 34-35% dito sa bahay is doon din. So, hindi pa ako nagbabayad. And then, for example, pag bibili ako ng mga gamit pang vlog. For example, kapag may lakad ako for vlog reason. And then, yung gasoline, yung ganon. So, yun. So, yes, na-shock ako. Hindi ako tumitingin monthly, and then itotal. I-ano ko lang siya, titignan ko lang siya, yung tax paper na sa buo. Na-shock ako, guys, kasi ganun pala kalaki. Para sa akin, nung nagtatrabaho pa ako guys talaga sa movie theater, hindi ko yan nakuhang ganun kalaking pera sa isang taon. Nag-wipe lang ako ng floor guys kasi it's wet. Here. Look at Roxy's leg, hon. Yeah, she's a little ice cube. She is ice cubing. All over the snow. Ice, huh? Look at that. Water will be dripping everywhere. Okay, look at your food. Here's your food. Your lamb. I have a fish. Tami lamb niya. Hopefully, magustuhan niya to. Anyway, guys, nagtataka ako. Tinitignan ko, bakit? Parang hindi ko siya, kasi monthly ni mo matatanggap yung pera, di ba? And then, tinitignan ko siya, kaya pala, may month ako, kasi binalikan ko yung monthly. Bakit ba? And then, kinakount ko, tama naman yun. Nagtataka ako kanina, bakit ang laki ng na natanggap ko na tax? Bakit ang buong pera, the whole year, malaki? So, tinitignan ko siya, so pumunta ako sa AdSense. And then, pagpunta ko sa AdSense, inano ko siya, tinitignan ko, January, February, March, yung tinitignan ko, may malaki, kalimutan ko kasi may malaki, may okay lang, pero ang pinakamalaki talaga, December, bakit, alam niyo ba kung bakit yung mga tao is mahilig diba, yung iba is hindi talaga nagdi-daily vlog kasi nakakapagod, pero every December, may mga pa-style na, diba, vlogmas, every day, ang rason, isa sa rason yan, is malaki. So, doon ko nakikita. Kasi, totoo talaga yan. Every Christmas, malaki. Natanggap ko siya January last month. So, malaki talaga yung sa December. Iwan ko kung bakit. I think sa mga advertising, diba? Plus sa January din malaki-laki. Kasi sa January din malaki-laki dahil sa mga holiday. So, yun, tinitignan ko siya. Kasi nagtataka ako, baka ay mali itong AdSense ba? Palagay-lagay sila ng pira. And then, magkautang ako sa tax. So, yun, tinitignan ko. So, na-shock naman ako.
totoo pala, hindi pala joke. Hindi pala magjo-joke yung mga ano tax. Akala ko magjo-joke. Pero alam nyo, wala akong na, ano, kasi binigay ko lahat kay Tommy. Yung pera. Yun, alam nyo naman yan. Bigay. Pasan yung ano ko. Ilabas natin ito kasi kanina kumain ako, di ba? Hindi ko natapos. Tingnan natin kung kakain si Tommy. So yun, kain lang kami guys. Andun si Tommy, nagsasabi. Sabi ko sa kanya, magbihis ka nga ng ano, pangtulog para makarelax. Sabihin ko pala sa inyo guys, yung ano ko guys, yung sinabi ko sa inyo, hindi po yun pagmamayabang. Ang sa akin lang, kung YouTuber ka, so aabot din kayo dyan, aabot din tayo dyan kung saan yung mga ibang YouTuber. Kung hindi ka lang mag-give up, kung hindi ka mag-give up, aabot tayo. Kung saan mo kailan gusto. Kasi yung pag-YouTube kasi nasa sayo yun, di ba? So, hindi yun pagmamayabang kung magkano yung kita ko sa buong isang taon, last year. Hindi yun pagmamayabang. Gusto ko lang i-share sa inyo para naman malalaman ninyo, glory. Aabot tayo dyan kasi noon hindi ko talaga inisip na so yun guys, naputol si Tommy kasi tinawag niya ako, kailangan niya ng flashlight kasi sirok siya. Guys, 9 o'clock na guys. Andun lang kami sa ano, 9 o'clock na, matulog na kami. What happened now? Han, you told me you cannot do that. This is what I said guys. This sliding door is frozen again. Is there water there? This thing is wet. Hold on. Anyway, I'm gonna end the vlog and I'm also going to shut this off. This has been running whole day and it was like here, almost full. So, I'm going to shut this off. Yun. So, yun guys. Thank you. I will see you guys tomorrow. Good night. Good night.